Posibleng doon na naisaktong supply sa kuryente ang Island Garden City of Samal sukad karong bulan sa Hunyo ning kasamtangang tuig. Nagpasabot kini nga dili na mag-antos ang taga Samal sa siga palo nga supply sa kuryente. Kini human gisaysay ni Island Garden City of Samal Mayor Alda Bidoy ngang submarine cable nga gipanagyan sa North Davao Electric Cooperative kon Nordeco nga gikan sa Pantukan itabok na sa Barangay Wandanao sa Samal. Sa among pakikinabi kang Mayor Uy, mao kini ang iyang gisaysay kaganihang buntag. When the President was here, yun din yung inano natin sa mga key persons sa cabinet regarding the power situation of Samal. Kasi as we all know, may maraming house bills ngayon, pero we all know mukhang nagka-problema ngayon. So you'd rather prefer that Samal power problem will be taken care of by Samal itself, not as the totality of the bundle is claimed? It's easier, ma'am, kung Samal lang muna. It would be easier since, of course, kami naman talaga... Proximity. Yes. Samal ang dapat. Kami naman talaga yung affected, especially sa District 2. Kasi yung mga kapitbahay namin, yung mga kasama naming LGU sa District 2 sa mainland, lahi ang power provider nila. So as sa case sa Samal, ang ginahangyo namo is mapaspas tong pag-energize sa submarine cable because yung franchise kasi ng provider natin is up to 2033 pa. Ang submarine cable manukad sa baybayon sa munisipyo sa Pantukan ug gitabok sa dagat ug didto molusot sa Barangay Wandanao sa Island Garden City of Samal. Once connected with the submarine cable, of course, we're still under Nordeco. Pero ang kagandahan nitong once makabit tayo sa grid again is babagsak yung maging mura yung kuryente namin dito sa Samal. Because right now we are paying 4 pesos more than the usual price. Kasi diesel yung source ng ating power dito, and we all know naman diesel prices are volatile. It may go up, it may go down. So wala tayong magawa niyan. Whereas pag connected tayo ng submarine cable, we will be able to buy, the power producers can buy from independent power producers, coal, renewable energy. So that would bring the price of the power rates down. Sumala ni Mayor Uy, matubag na ang problema sa kuryente sa Samal ug ang mga negosyante maghat na nga mububo sa ilang kapital didto sa isla. Ang saktong supply sa kuryente, usa sa mga rekisito sa mga investor sa ilang pagbubo og kapital sa matag lugar. Edith Kaduayan, News and Philippines. Stay safe!